the Church of God in the last days. No? Ang simbahan sa Diyos sa sini mga ulihin na mga inadlaw. Ano ang sitwasyon? Ano ang kahitanan? What is the state of the true church of the true and living God? No? Ano atong response? Ano atong bahin? Ano atong mga responsibilidad? Sa Iglesia sa Diyos, sa simbahan sa Diyos, sa sini ng mga ulihin ng mga inadlaw. Kaya hindi ka mga ulihin ng inadlaw, isa ini ka pag-usisa sa atong mga kauli, sa atong mga kalimusoon, whether or not we are still in the service of the Lord Jesus Christ. Kung harap pa kita sa paglalagdan sa atong nga uwi ka matuon nga Diyos. Kaya ang kalibutan sumo, no? Ang kalibutan sumo, ang mga nagkatapos sa sini kalibutan, nagatunod sa atong, nagabutong sa atong palayo sa Diyos. Nag-disregard sa Diyos na buhay nagahatag na sa importansya sa pagsimba kag sa pag-alagad sa buhay ka matuod na Diyos. Now, sa sininga aga, atong pamalanduan, dara sa atong program, no? Kabay pa mayari ka mo sini, worship God's way. Maapagsimba sa paagi sa Diyos. Sa style sa Diyos. No? Hindi sa atong paagi, hindi sa atong likes and dislikes, hindi sa atong sa atong nagustuhan na. No? Hindi sa atong paagi, kundi sa paagi kag direksyon pagtuloy sa Diyos sa atong mga kapulikan. Ang klase sa pagsimba nga mabatol sa Diyos kag mabindisyonan sa Diyos. Number one na ito mga kultura that worship is very important and essential in the life of a Christian. Ang pagsimba, isa ini ka-importante, no? Isa ini ka-kinanglanon sa tanan ng mga tumulong sa Diyos. Kinanglanon ini nato, ako ganing isa ka-writer na sila-sila niya, ngayon ang isang adlaw o ang isang kasimana na ay ako nakapag-ingot sa Diyos, nakakommune sa Diyos, paagi sa ako na pagsimba, daw paangay sa isa ka adlaw na wala sa sunshine. It's just like a day without sunshine. See? Ako nang iya na balansyagon, ako nang iya na experiensyahan sa iya na kabuhi, sa tagsa-katingon niya, mag-miss niya ang iyang responsibilidad sa Diyos sa pagsimba sa iyang ubika matuon na Diyos. And why is it important? Why is it essential for us Christians to worship God? Why should we worship Him? Kasi bahugin natin siya. Ano siya sa ating kabuhi? That He deserves our worship. What has He done in our life that we must worship Him? Ano gitbalang iyan hindi mo sa atin? Ano siya sa ating kabuhi na atin siya simbahon, mga kauturan? Sa kabuhi ni David, in his personal experience with God, David expressed his desire to give God all the glory He deserves for what He has done in His life. Ano ang hinimo sa Diyos sa kabuhi ni David? There are mga tutunan sa verses 13, 14, and 16. I will go into the house, into thy house, with burnt offerings. I will pay thee with my vows, which my lips have uttered and my mouth have spoken when I was in trouble. Come and hear, O ye that fear God, I will declare what He hath done for me, for my soul. I will declare, ako ipaalintod sa inyo, ako ihambal sa inyo, ako i-testify sa inyo, ang mga dalanggo na mahutang na ginhimo sa Diyos sa atong mga tutunan. That's why, ina mga pagpakamaayo, naging pasadahay sa Diyos sa kay David, ako ina nagtunod sa kay David,
sa imong kabuhi. Worship. Worship is the ultimate expression of that thanksgiving. Ang pagsimba, ako ini pinakamataas nga butang gaymo sa mga tumulo sa Diyos nga nakaambit, nakabaton sa mga pagpakamaayo sa Diyos. Iya ginasimba mo ini nga Diyos. Iya ginadayawon, iya ginaalagaron ini nga Diyos. That's why ako inigihimo ni David na nagsiling siya sa verse 13, I will go into thy house. Magalakad ako sa imong kuyanan, sa imong balay, kagdira ako mag-express sa ako na pagpasalamat sa iyo. Kung sila ko mga kulturan, ang word rin personal pronoun nga ay gagamit rin niya po ni King David. Nagkahambal rin sa ato, nag-emphasize din sa ato that worship is an individual action. It is an individual action, our personal moment with God. Our personal moment with God. Do we have that personal moment with God? Ayan kita sila. Ha? Our private time with God. Kaya ikaw lang Diyos. Nagapakig-angot ikaw sa Diyos. And so, ini-angot na pagsimba sa Diyos, mga tutunan. This is our moment with God. This is our time to be with God. Ako initipon nga mag-upod, magapakig-upod sa Diyos. And so, kamay pa, kay ini natipon na talanak nato ng mga tutunan nga mga ginawa sa Diyos, nga tipon nato para sa Diyos. Ako ini nga himuslan. Ako ini i-enjoy ini ka moment. That's why, mga kauturan, we cannot use other people as an excuse why we cannot worship God. In that time, again, ina-emphasize natin sa sining na simbahan. Nga hindi kita natin mga kauturan magamit ang ibang na mga tao as an excuse why we cannot worship God, why we cannot serve God. Why nila magkaibang tao sa imong personal na relasyon sa Diyos? Because at the end of the day, it's still between you and your God. Hindi ba na? Why na magkaibang? Sa pagkamatungkol mga kulturan, hindi tagaling magamit ang ibang ang rason ng ibang na tao na hindi kita makasimba at makalagad sa Diyos. Hindi natin pinakasilin sa Diyos sa Pilagalaw na away ka ng simba sa Diyos. Why ka nagalagad sa ako? Because you have plenty of time to worship me, to serve me. Naway mo na hindi ka na magamit na rason ng magsilin kita sa Diyos. Ang Ginoo kay tungkol sa kay sito na mga tao, so and so, tungkol sa kay Juan, tungkol sa kay Pedro. No, we cannot use that alibay. Nga hindi kita makalagad ka makasimba sa Diyos mga kauturan. So, don't allow yourself to be influenced by other people while you cannot serve and worship your God. Hindi ka pag-ialaw, hindi ka pagtugutan. Nga ihindir kita, iunang kita sa iba na tao na mapunta ang atong pag-alagad ng pagsimba sa bumig ka na tuwa ng Diyos. Again, let me emphasize, because at the end of the day, in eternity, sa pilangan daw na maghusay na kita sa tuwanan sa Diyos, it will be you and your God. It's between me and my God. Pagkatutol lang ako sa Diyos, what have you done for me? What have you done for my work? Anong inhimo ko para sa ako? Anong inhimo ko mo para sa buluhaton? Ganit salig ko sa iyo. Wala po kagitan. Yes, of course, we can encourage one another. Pero tidak kita maka-encourage na kita sa isa't isa. But don't allow yourself
Hindi dahil pagtugutan ang atong kagalingon nga ma-influensyahan sa iba na tao nga mahinder ang atong pag-alagad sa Diyos. That's why una gid ay consider naton sa pagsimba naton sa paagi sa Diyos, God's way, not my way, not my way, not your way. Hindi sa imo paagi, hindi sa paagi sa pastor, paagi sa Diyos. Ano ang kasi pagsimba? Number one, worshiping God's way requires attendance. Requires attendance. There's a verse number 13. I will go into thy house. Ako. Pusilingon, ikaw niya ma-decide para sa imo kagalingon nga magsimba ikaw sa buhi kag matuod nga Diyos. And then, madamo nga mga tao nga magsiling kamay pa naway diri sa aton sa siling nga simbahan. Madamo nga mga tao nga nagsiling, well, nakasimba ako sa Diyos bisan diin lang. I can worship God anywhere and everywhere. Matuod na? Ha? Makasimba kita sa Diyos sa bisan diin lang? Ha? There's no need for me to go to church and worship God because God is everywhere. And so, I can worship Him anywhere I want. Bisa diin lang ang gusto ko, simbahon siya. That is your way. Imo na yapagin. Imo na yapagin. Matuod ang Diyos. Bisa diin lang. He is everywhere. But that is not the way God wants us to worship Him. Nga simbahon natin siya, bisa diin lang. No? God, ako isa ka rason. No? Nga sa Old Testament, God instructed Abraham to build an altar where he and his family could worship God and offer their offerings, their burnt offerings. Ang inang rason nga ginsugo sa Diyos si Abraham nga maghimo sa isang altar nga sa tingin siya kaya panimalay magsimba sa buhi at matuod sa Diyos. Ang inang paagi sa Diyos na pagsimba. That is God's way to worship Him. We should build an altar. Ako na magtipon kita kagagsimba sa iya. Why would God instructed Moses to put up a tabernacle in the wilderness? Ako na binong Israel could come together and worship Him. Ginsugo sa Diyos, gininstruksyonan sa Diyos si Moses. Galing sila sa Egypt, nagdikto na sila nagapangakakon sa wilderness. Nagsiling ang Diyos ay Moses, build me a tabernacle. Ako na tamo na mga katawan ako, magtipon at magsimba sa akin. Magsimba sa akin. And why would David desire? Nag-desire si David nga magpatindog sa isa ka templo para sa Diyos. Ako nga ang bilog na Israel. Mag-ipon at magsimba sa iya subong nga ilang Diyos. Bugi kang matuod na Diyos. Sa part ni David, nag-desire siya, pero ay sabihin, allow sa Diyos nga mag-build sa templo. Tungod, he was a warrior. Because his hands were full of blood. That's why ang Diyos, inang responsibilidad, inhatag sa Diyos sa kay Solomon. And so Solomon built it a very beautiful, magnificent temple. Nga sa diin, ila atong ekspresyon sa ila ng pagdayaw kag pagpasalamat sa Diyos. Kag dito sila nagasimba sa templo sa Diyos. At so mga doktora na muli na paagi sa Diyos sa aton, nga magtipon kita sa aton pagalingon, ako nga mahimaya at madayaw ang aton Diyos, ako ining paagi sa Diyos sa aton nga mga kasuhanon. Ako ilang isa rason kung nga nagsiling si David sa Psalm 122 verse 1, I was glad, nalibay ako, napunyan ako, when they said unto me, let us go
spirit and in truth. Ako na po sa inyo, ang pagsimba, kinahanglan ang imo physical presence. Hindi sa aton paagi that we can worship God anywhere and everywhere we want to. No, that is not God's way. Ang paagi sa Diyos sa aton na mag-imo kita ng mga Kristohano, ng mga kanakan niya sa balay sa Diyos. And many people use this argument na bisan diin lang sila masimba kaya okay lang ang Diyos, kaya ang Diyos bisan diin naman. They use this argument to worship God anywhere and everywhere to justify their lack of attendance in a corporate worship. Ilan ay rason kapaliban, pero magkauturan, that is unacceptable before God. Hindi na yung mabago sa Diyos. No way! Hindi na pag-ialaw sa Diyos. Kaya tugutan niya ang iyan ng katawan na magsimba sa iyan, bisan sa diin lang. Diba sa una, makabating kita mga ekspresyon na bisan sa puno sa sakit, makasimba ko sa Diyos. May nakakita ka mo? Nasa puno sa saging, nagaluto sila. Tapos abdi pananglitan, for example, nakakita ka mo sa tao, naharang siya sa puno sa saging, nagpapuluto siya sa pamuno. Ano first impression mo? Ano masunod sa imo ulo? Sabi? Ano masunod sa imo ulo? Malakita ka sila. Okay? Hindi na iya sa Diyos paagi, mga kautulan. Hindi na paagi sa Diyos. God, alam mo sila sa corporate worship. Corporate worship means worshiping God together in His house. Pagsimba sa Diyos, natingog ng mga Kristohano, kita ng mga Kristohano, sa iya puloy-anan, sa iya simbahan, sa iya templo. God demands corporate worship, which means He requires our attendance. He requires our physical presence. Tayo mo receive siya. Sa una ng mga kapigulangan nato, na-expression sila na Marie, di ka makadto, makadto simbahan na simbahan. Ano ba yun ang ilang habal? Dalaan ko na sa iyong pagsimba. Mga kauturan mo ay dalanay sa iyong pagsimba. Yes, I can pray for you. Pwede ako makapangamuyo sa imo. Kaya ako na responsibilidad sa imo. Pero hindi ko ikaw padala sa ako na pagsimba. Because ang ako pagsimba is our personal moment with God. Ako yan. Imo na yan ang pagsimba. That's why ang Diyos nagatiman sa atong presensya sa tagsakyon nga magsimba kita siya. We must be in the church to worship Him. That's why there is a Acts. Makita natin dere mga kauturan ng early church regularly met together for the purpose of worshiping God. Ako na ginasod na Acts chapter 2, mga kauturan. Read na natin. Acts chapter 2, verses 46 and 47. Acts chapter 2. Ano dali ang kabuan sa tulong sa Diyos? Nanungod sa pagsimba nga tingo. And they continuing daily with one accord in the temple. In the temple. Can you imagine sila ng pagsimba? Ano nila? And they continually, daily. Adlaw-adlaw. Napagtipon nila sa temple sa Diyos. Breaking bread from house to house. They give their meat with gladness and singleness of heart. Praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Nagatipon sila sa templo sa Diyos. And then sa personal experience yan in Jesus na nangyari ko sa silang kalibutan. Si Ginoong Jesus mismo
verse number 42. Sa kabuhin ni Jesus, gin-acknowledge niya ang importance sa corporate worship. Acts chapter 2, verse number 42. And when he was 12 years old, they went up to Jerusalem after the custom of the feast. And when they had fulfilled the days, and as they returned, the child Jesus tarried behind in Jerusalem, and Joseph and his mother knew not of it, and they supposing him to have been in the company, went in the day's journey, and they sought him among their kinsfolk and acquaintance. And when they found him not, they turned back again to Jerusalem, seeking him. And it came to pass that after 3 days they found him in the temple, sitting in the midst of the doctors, both hearing them and asking them questions. And it came to pass after the 3 days they found him in the temple. Dito siya sa templo. Nagsimba ang atong Ginoo si Kristus. Gin-acknowledge niya ang pagka-importante sa corporate worship. Kaya bisan pag-ani sa Ginoo Jesus, pwede siya makasimba din. Bisan din na gusto niya, pero ay niya hinhibo na kay nagkakilala siya. Alin pa sa Old Testament nga ang pag-ipon sa mga tumulo sa Diyos nga magsimba sa Ginoo. And then the Apostle Paul in all of his epistles, pinaka-kasulat diri epistle ang ginsulat ni Apostle Paul sa New Testament, at least 13 epistles. Kaya sa tanan ng mga epistle na ginsulat niya, in-emphasize niya diri ang attendance in our worship. Your attendance, your physical presence. That's why nasilig siya sa Hebrews chapter 10, verse number 25. Ano sinabi ni Apostle Paul? Not forsaking the assembling of ourselves together. Not forsaking the assembling. Hindi natin pag-isikway ang ato na pagtipon subong na mga tumulong sa Diyos. Subong na mga nag-experiensya sa kaluwasan sa Diyos. Meaning the first step in worshiping God's way, to worship God's way is to go into the house of the Lord. Magalakati kita kag magpakipupod sa mga binuwasan ng Diyos sa pagsimba sa buhig ng matulog ng Diyos. Hindi nato ini pag-isikway mga kautulan. And then number 2, worshiping God's way requires sacrifice. Paagi sa Diyos sa ato nga pagsimba, amo ang paghalad. There is a Psalm chapter 66, sa ato ginbasa verse number 15. Ano sa ni David? I will offer unto thee burnt offerings of fatlings. You see? Burnt offerings of fatlings. Notice the phrase, I will offer burnt offerings. Ano po sila? Sacrifice. Halal. And these offerings were presented for the honor and glory of God. Amuning offering, amuning sacrifice, intended for the glory and honor of God. Busilingon, your offering, my offering, is intended for the glory and honor of God. Hindi ka ikaw o ako dayawon. Hindi ka kung bisan sino nga tao ang dayawon sa pagsakabiyon na maghatag siya sa iya offering. Kundi for the glory and honor of God. David mentioned that this offering was from a fatling. Ano po sinigon sa fatling? Ha? Ano po sinigon sa fatling?
Ano po sila sa sickly? Ha? Ano po sila sa dying? Po sila si David diri nagdala sa mga maayong nga mga sapat, mga matangkog nga mga sapat, mga malusog, malusog na hayop. Hindi ako mga arikison, hindi ako mga tagimatayo na, hindi ako mga masakitong. Kaya total, tagimatayo na naman, dahil po talaga kayo, pero talaga ito stinglo, mga kulturan, hindi na yan mabahon sa Diyos. Hindi na pagmamahon sa Diyos. Ang ayaw sila, ilubong mo na lang. Yes. O ihamon mo na ang litrato. Pero hindi na mabahon sa Diyos, mga kulturan. This means that this sacrifice na idala ni David sa balay sa Diyos did not come from a useless, sickly, dying animal. Why ka nagagit sa isa kasapat na tagimatayo? Hindi na mapuslan na sapat, kundi isa ato kamaayo na sapat. That was an offering of the best fed and healthiest animal. The best animal. Kung may alam siya nga pigiri, no? May alam sa pigiri, ang pinakamatambok ito baboy. Ang inigtan niya, kaming buyo niya, kaming dala niya sa templo sa Diyos. Katito niya i-offer. Hindi ako maniwan na daw sa Quran na lang naging puto sa panin. Ha? Hindi ako to. Hindi itong leftover. Ako tayo, sobrang naman hindi naman ay magamit. Katubos sining dalo ka lang ng simbahan. No. Mga kulturan, our God desires, our God deserves, our God demands the very best that we have. He demands the very best that we have. Dahil ako kapagutod karon, have we done our best for Him? Nahimutan na ang ako na pinaka-the best para sa iya? Nahapat ka na ba lang mga kulturan ang pinaka-maayo nato para sa iya? God desires, deserves, and demands the very best of our time. He demands, He desires, He deserves the very best of our talents, the very best of our treasure. Ginadimanda sa Diyos, ginadesire na sa Diyos, and He deserves sinaka pinaka-the best para sa atin. Kagsubong ng hari sa tanan na mahari kaginuo sa mga Ginoo, kabay pagamahatag natin ang pinaka-the best natin sa iya. Hindi ako second hand. Hindi magamit na. Hindi ang pinakamaayon para sa Diyos. The best, our best for the glory and honor of God. He deserves the very best that we have to offer. We have said it before, nahambal ka na ni sa nagligat mga kauturan, that half-hearted obedience is complete obedience. And so makasilin kita sa sining nga aga, that half-hearted worship is not worship at all. It's not worship at all. Ari ikaw, physically present, pero imuna-una, dito na sa iba na lugar. Ang imo tagi pusoon, why rin? Ang imo ng presensya. Hindi na mabato na pagsimba sa Diyos, mga doktora. Half-hearted worship
is not worship at all. And so to worship God His way, to worship God His way, sa iya paagi, hindi sa aton paagi, hindi sa aton gusto-gusto lang, hindi sa aton likes and dislikes. Hindi ko na yan magsimba kay hindi ko pasaho sa ilan ng pagsimba, hindi ko pasaho sa ilan ng pagkanta sa choir, hindi ko na pasaho sa wali, hindi ko na pasaho sa tanan ng mga tao magsimba na. Your way na. You did it your way na. Hindi na yan iya sa Diyos. Ang paagi sa Diyos. Nga kita na mga Kristohanon, bisan palain-lain kita ang aton likes and dislikes, lain niya imo na iba sa pastor. But we must unite ourselves to glorify and to worship God His way. Sa iya paagi. Hindi pa masunod ang paagi gusto sa pastor. Hindi na masunod ang imo gusto. Ang gusto sa Diyos aton timon. And we must offer Him all that we have and all that we are. Ikatatlo, worshiping God's way requires praise. Praise. And Pagdaya, verse 16, come and hear, O ye that fear God, I will declare that what He hath done for my soul. Praise. Ang Pagdaya. Praise means, ang Pagdaya, to express approval, to express our admiration. Approve kita sa ginhimo sa Diyos aton. That's why ginadayaw aton siya. Kay okay kita, agree kita sa ginahimo kag himuon sa Diyos sa aton mga kautulan. Our worship is an outward expression of our approval of what God has been doing and will be doing for our life. Outward expression nila. Ako nila na nagtato ikaw na magsimba sa Diyos. Kahit nag-agree ikaw, nag-okay ikaw, kumbinsido ikaw, satisfied ikaw sa ginahimo sa Diyos sa imo. Bisan pa sa bunga, sa mga pagdilaw, bisan pa sa bunga, sa mga kabudlayan, mga problema na nagkakatapos sa imo kabuhi, and yet you are here because you are agreeing to what God is doing for your life. Okay ka? Why ka nagasumpod sa Diyos? Why ka nagalain ang iyong bukod sa Diyos sa mga pagtilaw, mga problema na nagapot sa iyo? Sa matter of fact, nagsilikan, Lord, batulon ulit. Pamudlay din, yes. Masakit din, yes. Heartbreaking din, yes. Frustrating din, yes. But Lord, I have to accept it. I have to agree na imo ini pag-ikot sa ako kabuhi because you have a better plan for me. You have a purpose. Why? Nga nagkatapo ini sa ako kabuhi. Ari ikaw, kaya nag-agree ikaw sila na pagkilaw. Nagsilikan, yes, Lord, ang isa pamudlay nito, sakit ini, okay lang para sa ako. Kaya imo ini tumuyo para sa ako. Yes, we admire Him for what He has been doing and will be doing sa aton kabuhi. We praise God through songs. We praise God through hymns. Amo na nga sa tagsa na tingol na magsimba kita ka sa congregational singing, kabay pa ka magkanta ka. Sing with your hands out. Sing with all your heart. Sa bugos mo tayo gusto magkanta ikaw. Kay part ina sa aton praising the Lord. Part ina sa aton thanksgiving. Part ina sa aton worshiping. Ang aton na pagkanta na tingog. And so sa tagsa na tingog na mag-congregational singing, mag-participate ikaw sa pagkanta. Kaya nagapakipupot ikaw
nag-isa ikaw sa mga kauturan sa pagsimba sa Diyos. We must praise Him with all of our heart. Psalm chapter 86, verse number 12, and Psalm chapter 69, verse number 30. Madamo sa mga rason sa atong kabuhi, nga atong dayawon kag pasalamatan ng Diyos. The gift of life, ini kabuhi na ginakabuhi natin, so kung regalo ini sa Diyos. Nga sa pagkamatulog, hindi na tayo kita tapos na mabuhi, pero gibuhi kita sa Diyos. So isahin na area sa atong kabuhi nga pasalamatan natin siya. The sacrifice of the Lord Jesus Christ on the cruel cross. Isahin na karason nga dayamon natin ng Diyos. Nga sino ikaw at sino man ako. Nga halaran din. Sa kabuhi ni Ginoong Isus dito sa cross. Nga mapatay din si Ginoong Isus para sa imo at sa ato. Isa ini kaputan nga dayamon nato kag pasalamatan nato ng Diyos. Our salvation, the free gift of salvation. Libre nga kaluwasan, why bayad? Tapos ini nga pasalamatan nato ng Diyos. Gipasalamatan mo na ang Diyos, gidayaw mo na ang Diyos. So ang imo libre nga kaluwasan. Nga ang imo na ako limot, ato sa tuwan, ato sa ikitaroon sa atong kabuhi, ako na mangin atong personal nga manuluwas. Dayawon ka man, pasalamatan ng Diyos because He has acknowledged us that we are His own. We are His children. Gikinala kita sa Diyos nga iya kita mga kaanakan. Gikinala kita sa Diyos nga iya kita mga katawan. Can you imagine sila? I am a child of God. I am a child of the true and living God. Is a cross, is a reason for me to praise and thank the Lord. Tungod sila na kamatuuran. And then, pasalamatan tayo buhay kag matuod ng Diyos because He is preparing a new home in heaven. Bagong kapuloy-anan sa kaymayanan. Hindi ba namin sinig si Ginoong Isus? Mabalik ako sa bahay and I will prepare a place for you. Isa na ka lugar. Gaway sa iba na makatupong sila ka lugar. Katahato pinapasalamatan ng Diyos. Kaya sa pagkamatuod, hindi kita tapos sila nga lugar. And yet, because of His love to us and because of our relationship with Him, baangkon natin ina mga kauturan sa bilangan taon. And then, ang araw-araw ng mga pagpakamayo, ang mga pagsapat niya sa ating pangamuyo is a reason for us to praise and worship Him. Ginsapat niya imo pangamuyo. Ginpakamayo niya ka sa imong plano, mga handong sa imong kamuhi, ang tanan ng desire sa imong tagipuson, ginhatag sa Diyos. Rason ina na akong siya pasalamatan. That's why as we worship Him, we must praise Him. Dayamon siya, pasalamatan natin siya. Because praising God is part of His plan for worship. Ang pagdayaw sa iya, pagdayaw sa Diyos, parte na bahin sa ato na pagsimba sa iya. And then last, worshiping God's way requires examination. Verse number 18, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. Ang pagsimba sa Diyos, sa paagi sa Diyos, nagaginanagig ang usisakot ka, atong tagipusoon. Usisakot ka ang atong tagipusoon. Again, hindi ang tagipusoon sa iba. Hindi. May isang manugsimba. Nagsimba siya sa isang kasimbahan. Siling ang pastor, siling
Matindog kita tanan. Nakita sa iba ng mga tao nga manong-simba. Nga may isang kamanong-simba nga magpatindog sa pastor, why siya nakatindog. Nagdaduko lang sa ulo, nagapilong sa iya mata. Kaya after ang service, ang iba ng mga tao nakatindog sa pastor. Kaya pastor, doon sumtuman kung hindi mo, ni brother, kung hindi mo na, nga nagsili ka nga magtindog. Why siya nagtindog? So, disiplinahon. Pagkatog ipatawag sa pastor, sila sa pastor, amo ni nagpusan sa imo ni naway ka nagtindog, sila nga sa nagasimba, pastor. Kung huna-huna sila, kako nagapatya sila sa presensya sa Diyos, hindi sila makakita sa ginahimo natin. Nga nakita nila. Nakita nila sa lahat sa iba sa sulong-simbahan. Nga nakita nila. Kaya, their mind and their heart is not focused on God. Why nagsintro sa Diyos? Why dito sa Diyos? Kung sino mga kauturan, beware sa ato din. Basi, nagpapangantay kita. Dili. Oo, ang iya tayo, huwag mong tansa. Ang iya medyas, ang sapiya, blue, ang sapiya, itong basta medyas, nakita ya dito. Iya sapatos, huwag masusyahin, nano ina ang sapatos. Bahwa ia membuka dan supaya dapat musay. That is not worshiping God. That is not worshiping God. Ang pag-worship sa Diyos, your mind and your heart is focused on the Lord Jesus Christ. Nasintro, dito. Kagway ka na ganit, gapuna-una kung ano nagkatabo sa iyong palibot. Kaya nakunsuo kami una-una kami kung nagitusuon sa Diyos. Sa pagdaya sa Diyos. Mga kauturan sa rin David, if we regard iniquity in our heart, the Lord will not hear us. God cannot accept our prayers, and God cannot accept our worship if we have an unconfessed sin. Hindi kinaya mabaton sa Diyos ang imo ng akong pagsimba. Kung may mga waay kita napuntisar, natupan ng mga sala sa iya. Nangibaluan natin that sin is the barrier between us and God. Ako na nag-aunan, ako na nag-hinder sa aton na pagpalapit sa Diyos. Ako na nag-ubong sa Diyos sa pagbatong sa aton na pagsimba. Ako na nag-ubong sa Diyos sa pagbuko sa iya na pagpakamaayon sa aton. And so, if we want to experience true worship, if we want to experience worship God's way, this barrier must be removed. Wakon aray nato ini. Wakon aray ini nato sa ato ng mga Kristoso. That's why we need to examine ourselves. Usisahon ta ang atong Kristoso. Amo na nagsilig si John, 1 John 1:9. If we confess our sins, He is what? Faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. Anak kita means paagi sa Diyos nga mariglar ka ang atong tagipuson, ako nga mabaton sa Diyos ang atong nga pagsimba. Then and only then that our worship will be accepted and God will pour out His blessings upon us. Ibubusan Diyos, ipasaganay sa Diyos ang iya na pagpakamaayo sa aton na mga kapatid. Ako ni paagi sa Diyos na pagsimba mga kauturan, kada uling mamatong
sa Diyos, kabatunon sa Diyos, nga klase sa pagsipag.